Hello guys, good morning. May bago tayong labor. Ayan. Nagbubuhos po ang beam yan po. Hindi po nabuhusan kahapon kasi po lakas ng ulan. Lakas ng ulan kahapon. Ayan po, nanghalo siya. May bagong labor. Galing Kawayan. Nag-apply ng labor. Tignan mo. Tapos yun, nakasama siya yan. La. Hello, kita inahin, ilaw. Ilaga na si mama. Diba, buli ko lo. Siyan. May gusto na. Wah! Tos! Sige, kasalitan. Kami di sabi na tayo. Dapat ditilgal. Okay, man lang yun guys, mga 5 sako siguro. 4. Ayan ang papel niya. Water girl. Water girl. Ang papel man ni Bibi Ari ka ay eating. Eating. Ano eh? Ibe. Eating lang sa kanya. Ayan guys, naghuhukay. Bibe. Bibe. Ako mapagyan. Hindi mo nakatalam na. Hi guys. Dad. Nagkikibag. Yan. Shout out sa Team Hawaii. Yo. Pahin. Pagtukpukan mo naman, initahan doon. Yes, boss. Boss, nasa ko, boss. Bakal na naman kihila tayo na. Hi guys. Hindi pa maka-boss kasi pinapaluto pa yung halo kaya nagukay muna. Very good. Tama yan.
pwede na siya sa ano? Pwede na sa dike? Saling mo pwede na daw? Pwede. Para pag nag-ano requirements? Ano requirement? Ano nga yan? Tatak na ngayon sa ba? Yun lang. Doon lang kita na. Di ba nakabagsak? Ano pa? Nagal doon tayong klase. Hanggang Lunes. Oo. Iyan na, tulungal daw na yan. Pila na yan. Ano din? Tataod, pwede nang tataod. Patatak sa doktor. Daw mo naman mati. Ta. Central tapos yun. Masisipag talaga ang mga team Bicolano. Halika marani ka. Masisipag talaga ang team Bicolano. Guys, ayan na yung para ka. Hindi siya ng skin di. Tawag na mama mo. Masaya mo. Kaya tigil mo sa rin. Diyan na. Paubat. Paubat. Pagod na daw siya guys. Halika, isal din o. Nakawat na ka mo. Malaro na ka mo.
Video yun. Ano? Oy, nakikayag mo Ay, nasa labang video. Video like this. Ah, tignan na ito. Naku, sa gratawad. Nasa akin na. Nakakapag-dali, Bibe. Nakakadali, Bibe. Hindi ka na-update, ka na nabubasag. Hindi ka na nabubasag. Ha? Wala ka na ito, Edwin? Dito? Ha? Kiting ko na. Ay, balik bang kabilo pala na rin? Yung mga Halika. Wala mo kayo nakaon rin, may nagkakaon. Kayo na yan eh. Halika na. Masok. Batang makulit. Si Anika. Aki ni mama niya. Yan si Anika, anak ni mama niya. Yan ang batang makulit. At ito ang mama niya. Parang hindi sila kataba. Yan yan. Ang bagmumukha niya. Pagtitripan natin ito mamaya. Kulong kanina naman. Mamaya. Mamaya. Wow, yun na ayos. Pagkaon. Patay ko pagkaon. Batang makulit. Yan si Anika. Ang batang makulit. Hay Anika, hay. Hay agad, hay. Yo, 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 yo. Gabot. Sayo, Ate Em. Sayo, Ate Em, dali, Ate Em. Ano si Ate Em, Ate Em? Hay ka na, Ate Em. Pusti ang katong sa ano. Batang makulit. Klaon. Hey guys. Wala. Then, Sige natin. Magkano ka natin. Magkano ka rin. Dati ka kaya nay. Gukulo na niyo. May smile hindi na. Gukulo. Ito ang isa natin dyan. Isang tika na payo. Gabi ka na riya. Ako na Anika, oh. Tawag. Tawag ka naman. Pero si ano, si pinakamagayong kang manahaw. Si Jennifer. Nagsilan ko diba? May mas magayong ka kasi Jennifer. Madami ka. Ano? Ano yun? Ang gutong kayamanan? Tuloy na pula, ang lahos din. Ba't maganda ka nag-iiro? Relax para din. Ayun, ang kayamanan makuha. Hindi mo kaya mga. Yo yo yo. Yo yo. Yo yo na.
Pagdagit na ka. Dad, ano na dad? Ha? Ipala pasawa, ipagal na ako. Minis na kanina pagalit yun. Buka na yan. Kaya uy, nakakatipag kayo, tapos ako maano kang kapo. Yung pinakakutob mo. Oo. Ngayon ako kalugtaan. Oh. Angat. Bagay, angat ko. Oh, hintay. Barong ka daw. Wow. Manahan ka. Alisawan mo na, angatin mo. Oh, kaya ba siya naman na? Ano yan? Very good. Magkita ka muna ka mo. Isa. Dahil ito na si Manok na matapos na sila. Dito maka. Hindi natapos na rin. Kaya mapunta na. Pero dala-dalag na si Cobra. Ulan ko lang. Pagnawasin mo. Ay guys, sagmani ka! Para din sa ano, bakalan ka. Pero na, yan, sa ano mo. Hindi pwede antak. Guys. Ah! Sagmani ka! Sagmani ka! Snack! Snack mo. Oh, papa mo. Yan yan. Lapit na. Oo. Tagas na. Lapit na. Sarap lang. Manan. Lang ka, may bunay. Bunay na kayo. Manang bunay. Ano tan? Siram tan? Hindi lang. Ang palaman. Matabang ka. Ay, ito pa. Kasi ang palaman. Ano? Sarap kayong binakan mo. Cheese whiz. Baga binakan mo. Sarap cheese whiz. Isang bangka. Sad. Patado. Uy, ani ka. Tita niya sad. Kaya nga dito. Ito mo hindi. Hindi din ko. Cheese whiz. Baga binakan mo. Sarap cheese whiz. Why? Sarap mga cheese whiz. Cheese whiz. Cheese whiz. Si ani ka. Puros mali. Papagino mo. Tama na ba ya? Huwag mo pa sige inom dyan ka. May naman. Mga naan ka ba ya? Ang taba ano? Taba. Mga naan ka ba ka malibog? Ano? Kaya, inubos na. Balik ko na. Ano yan? Ah, sala! Masuplan sa Ani ka ka, pala. ano ta ka na tama nan? Para ka na. Ata, hindi nga. Nakulog naman tulak ka ni Anika. Takpin na nga ni Antan, di ba? Dahil na mamaksan. Tangaw iya. Tad, tad. Kapunin ko nga ni takpan. Nakulog lang tulak mo iling ha. Wala na. Tama na ay mali. Basta mo. Ha? Basta mo din. Ito na ang dream house ni Kathleen. Tapos ginawa na mo din.
Ito na ang dream house niya. Dream house. Wow. Dito sa taas ka. Ako sa taas ako. Ito na ang dream house. Ako sa taas. Ayun na guys, yung manok na, ang manok. Tinulay ka. Para tinulahin. Saan na rin? Titinulahin na siya. Easy. Tinula guys. Kumakain kayo guys ng manok na nitid. I-comment nyo na lang kung kumakain kayo. Pinakalita. Uy, nakasayin ka muna. Ayan guys. Uy, malaki yun. Sila na. 50-50 ang buhay ng manok na to guys. May nabaga ako. Daw siya daw. Hindi, pag-video yung sige na. Hindi, mawawal. Bawal sa inyo. Bawal kayo may Bawa kuman. Sabi na namin, isa ka na lang. Isa ka na. So, iba sa hente, subalo tayo. Uy, yan o. Pulutan. Katawa ko sa gulita. Pulutan. Kaya? Bunahan na. Pulutan ko lang. Tabaw ito? May bunay sa lao. May gulay nga. Ano gulay ba? Napito po. Yung pa daw. Tapos sarong battery may charge. Yan, sumo. Siya, hindi ka tama na. Discard mo sa pa. Ikani ka na kamana ka na nakaan. Panday na. Bye! Ano? Great!
Kapon mga pala. Kasi, siguro ka na tulak mo. Wala ka daw.